6 years together does not guarantee forever. My boyfriend Alex is still friends with his ex, named Raisa. 6 years na kami ng boyfriend ko, at alam kong friends pa sila ng ex niya. Yung ex na yon is his first girlfriend. Nagkaroon naman siya ng ibang girl after her, pero hindi sila naging magkaibigan. I know that it is his privacy, pero sobrang na-curious lang talaga ako. That's why I decided to open his phone and chinek ko lahat ng social media accounts niya and even mga messaging apps niya, Fiverr at etc. Nakita ko yung conversation nila nung lalaki na best friend niya na si Ram. Ang sabi ng boyfriend ko, miss ko na si ex pre. Reply ni Ram, sira ka pre, bad yan. Paano na si Jassel niyan? Para ka nang nag-cheat pa ganyan. Sabi ng boyfriend ko, hindi ko nga alam eh. Mahal ko si Jassel pre. Alam ko yon sa sarili ko. Pero si Raisa kasi pre, first love ko yon. Reply ng friend niya, tumawa lang at sabing, men, paano yan? Nag-uusap pa ba kayo ng ex mo? Sabi ng boyfriend ko, oh men, tropa pa rin kami. Kasi nga, high school girlfriend ko siya, diba? Ayun, para kasi kaming mag-best friend noon. Dami din naming pinagsamahan, kaya ang hirap kalimutan. Pero mahal ko ang girlfriend ko pre. Hindi ko lang alam kung bakit naaalala ko pa ang ex ko. Ang reply naman ni Ram, alam mo men, siguraduhin mo muna yung nararamdaman mo kasi may masasaktan ka sa mga gagawin mong desisyon. Tinigilan ko na ang pagbabasa ko kasi hindi ko na kaya. Trinay kong hanapin yung conversation nila ng babae pero deleted na ata. Even sa inbox wala. Nanginginig na ako at hindi ko na napigilan sa nag-message ako doon sa babae. I messaged her and asked her if nakakausap niya pa ang boyfriend ko until now. And hindi naman niya dininay at inamin niya na nag-uusap sila. Pero I don't have to worry daw kasi my boyfriend daw siya. And besides, tropa daw sila talaga ng boyfriend ko. Wala daw ako dapat ikabahala. So ako naman, naniwala ako. And I apologized to her. She even invited me to have lunch. But of course, I refused. Kasi busy din ako sa work ko. Nalaman ng boyfriend ko yung ganong eksena. Nagalit siya sa akin. Nakakahiya daw ako. Kaibigan niya lang naman daw yon. At bakit kailangan ko pa daw siyang i-message? Wala ba daw akong tiwala sa kanya? Naiyak na lang ako at nag-sorry kasi sabi ko, takot lang ako na mawala siya. So I let everything pass at hinayaan ko na lang. Naging masaya kami for another 2 years. Then 4 years na kami nung nalaman ko na miss niya pa ang ex niya. Then napansin ko na parang problemado ang boyfriend ko. Parang may gusto siyang sabihin sa akin pero hindi niya magawa. So ako na lang ang nagtanong. Tanong ko sa kanya, may problema ba? Sabi niya, na-pressure daw siya sa work niya. Kasi nagbago daw sila ng boss, kaya ang dami daw na pinapaasikaso sa kanya. Naniwala ako, kasi workaholic talaga siya. Trinit ko siya ng dinner para malasan yung pressure niya. All went well. Pinag-drive niya pa ako hanggang sa house namin. Then isang araw, galing ako sa kanila.
May sasabihin sana akong napaka-importante. Kahapon ko lang din kasi nalaman yung balita. Pinag-bake ko pa siya ng cake kasi alam kong favorite niya yung red velvet. Pero wala siya sa kanila nung pagpunta ko. Ate niya lang yung nandoon. Nagkwentuhan kami ng ate niya. At sinabi ko nga na problemado ata si boyfriend sa work. But then, nakakagulat yung mukha ng ate niya na parang hindi kumbinsido. Sabi ko sa ate niya, "Ate, may balita sana ako sa kanya." Then sabi ng ate niya, "May ibabalita rin ako sa'yo. Baka magkagulatan tayo." Kinabahan ako. Sabi kong, "Ano yon? Wala na ba siyang work? Okay lang naman yun eh. Pwede ko naman siyang ipasok sa work ko since naghahanap din sila ng bago." Sagot ng ate niya, "Hindi yon. Okay. Okay actually ang work niya. Mapopromote nga raw siya eh. Huwag kang mabigla ha. Buntis kasi si Riza. Yung ex ng boyfriend ko. Siya daw ang tatay. Wala nga siya ngayon kasi nasa ospital. Sinamahang magpa-check up yung girl." Naghahagilap ako ng pwede kong sabihin. Ang tanging nasambit ko na lang, hindi niya nasabi. At sabi na ate niya sa akin, "Sorry. Sabi niya ako na daw magsabi sa'yo eh." Ano nga ulit yung sasabihin mo, Jazz? Sabi ko na lang, "Wala ate. Diyos lang yon." Pasabi na lang na good luck sa pagiging tatay niya. Hindi na ako nakapagpaalam kay ate. Diretso akong umalis at umiiyak habang nagdadrive. Ang sakit isipin bakit niya nagawa sa akin lahat ng to. Parang gugunaw ang mundo ko. Parang binubuhusan ako ng malamig na tubig sa kinatatayuan ko nang marinig ko yung sinabi sa akin ni ate. Ang saya, di ba? Magkaibigan lang daw sila. Oo. Oo nga. Kaibigan. Kaya pala ganon. Sayang. Kasi buntis din kasi ako. Siya din ang tatay. Pero okay lang. Kaya ko naman tong mag-isa. Kaya sa inyo dyan, anong friend sa ex? Sus, wala na kayong maloloko dito.